pa-deliver. Thank you. Wow! May deliver! Teka, 11. Thank you. Right, you can watch You click video, it, mummy. darling? Oh, nag-ano na siya? He don't know what he's doing. Yeah. Yeah. Wow. Wait lang. Go. Ayan, wow. Mami, putas pa rin yung baso. Oh, palitan mo. Wow. First time ko to. First time ko makatanggap nito. Mula sa aking husband. Ayan. Ang ganda, color pink. May message pa. May manuka. Happy birthday, Joyna, from loving husband. Ayan o. May 19, 2024. First time ko pong makatanggap ng ganito sa buong buhay ko. Ayan, first time ko pong makatanggap. Ganda. Ayan, may pa-cake pa. Oh, hindi ko inaasahan na meron siyang gift para sa akin. Hindi ko inaasahan ngayon. Kasi wala naman talaga akong handa ngayon. Dito sa amin, hindi naman sanay na may mga handa-handa. Oh, ayan. Wow. Chocolate flavor. Nasira na. Ayan. Hindi ko na yung mga bibig na. Nasira na. Bilis. Hilahin mo. Ayan. Sira. Nasira na. Ano dyan nasira? Happy 37th birthday. And thank you sa asawa ko. Ayun o. Thank you sa asawa ko. Ayan. Okay, Candle. I'll break it. O, kunin mo na. Happy birthday na lang. I love you. Oh, where's the ano? Ready. Oh. Diyan mo ako bibidyoan mo si mami. Now you've got a make-a-wish. Bidyoan mo si mami. Doon kasama live. Darling, now you need to make a wish. Happy birthday. Happy birthday, mommy. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Thank you for the gift. Ayan. Thank you sa asawa ko. Doon ka lang ibig ko. Sige, ako na yung latag mo na Ay, ko. na mami. Ayan, thank you. Ay, na mami. Ayan, hindi na nga makapaghintay yung mga bata. Ay, hiniwa-hiwa na ng asawa ko. Kanya-kanya. Ayan. Napakasarap. Thank you for watching, everyone.